So yun, magandang umaga po sa ating lahat, JMG Agri TV. So at your service, nandito tayo ngayon sa Tayog, Pangasinan para kausapin isang farmer na nakagamit ng abundant harvest. So dito, sasabihin niya details by details kung paano nga ba yung ginawa niya, kung bakit umangat yung ani niya nung gumamit siya ng abundant harvest dito sa kanyang palayan. So eto, kausapin na natin. Andito si Sir. Sir, anong pangalan niyo, sir? Hello po, good morning po. Ako po si Angelo Esteliore, taga Carriedo, Tayog, Pangasinan. Okay. Opo. Ano sir yung ano sir yung ginawa nyo nung gumamit kayo ng abundant harvest? Pero bago muna po yun, ano po ba yung variety nyo sir na palay? Sir? Gumamit po ako ng Pioneer 77 na palay. Pioneer hybrid po ba yun sir? Hybrid, sir. Hybrid. So Pioneer 77. Opo. Oo. Tapos ilang abono sir yung ginamit nyo sa sa ilang hektarya po ba yung in-sprayan nyo nun? Ngayon, sir, half hectare po, sir, yung kwan ko. Half hectare. Opo. Oo. Kumbaga siya yung nilagyan nyo ng Pioneer 77 ba sir? Oo, sir. Oo. Tapos ilang sir, ilang abono yung ginamit nyo sir? Gumamit lang ako ng limang kaban, sir. 5 kaban. So dati, ilang kaban po yung ginagamit nyo sir nung hindi pa kayo gumagamit ng abundant? 8 kaban, sir, hanggang 9 na kaban, sir. 8 kaban hanggang 9 na kaban. Pero ngayon, 5 kaban lang sir. Oo. Tapos ilang abundant harvest yung nagamit nyo sir? 2, sir, na kwan. 2. Oo. 2 litro, sir. Oo, 2 litro. Mula nung sir, ilang days nung in-spray nyo ng abundant harvest? 10 days after transplanted. 10 days Opo. after transplanting. So ano yung sumunod sir? Yun, nag-interval na po ako ng 15 days. 15 days. Hanggang sa maubos na siya sir? Oo, sir. After 20 days. Oo. Tapos, ang naani ko noon, sir, nasa 70 kaban na yung half hectare. 70 kaban yung half hectare. Opo. Oo. Dati, ilan Dati, dati? hanggang 50 kaban. 50 Sayat. kaban. Ibig Opo. sabihin, nung ginamitan nyo siya ng abundant harvest, nung ginamitan ni sir ng abundant harvest, Opo. nadagdagan siya ng 20. 20 kaban. Oo, grabe, 20. Tapos, nag-list pa ako ng Abono. abono. Oo, kasi kung dati, ang ginagamit nyo pala is 8, ngayon 5 na lang. So, 3 bags yung yan, Oo, natipid sir. niyang abono. Tapos, yung mga insecticide, pesticide, hindi na rin ako gumamit noon, sir. Kasi Oo. meron na yung abundant harvest. Yes, actually, tama sir. Oo, actually meron po si abundant harvest insect repellent. Yung nga po lagi natin nababanggit sa video natin at insect repellent, fungi repellent, tsaka pest repellent, rapid decomposer, tsaka soil conditioner. So naandun na lahat, pinagsama-sama na lahat. Actually si sir kasi nakausap ko siya, napasyalan ko siya dito dahil gusto nga namin na merong po kasi yung company, meron siyang agenda na gustong bumili ng palay ng mga farmers. So meron tayong kailangan ma-meet nyo lang yung kailangan na requirements ni company, na which is ang kailangan na variety natin is 160, 480, 216, 218, SL8 at saka 322. Oo, so yun yung mga gusto ni company na mga variety. Kaya si sir, siya, sasama na rin siya sa agenda ni company. So mamaya ibibigay ko sa inyo yung link, click nyo na lang yung link dito sa baba, yung dyan, sa natin, description natin, makikita nyo dyan kung paano mag-process at saka kung ano nga ba yung qualification para makasali sa pagbili ng palay ng mas mataas ang presyo kaysa sa market. So malaking tulong ito sa mga farmers na ginawa ng company. Okay, so bisitahin niyo na lang diyan sa description sa baba. So yun, at maraming salamat sir sa pagte-testimony mo sa ating abundant harvest. Maraming salamat din, sir, sa pag-interview niyo sa akin, sir. Yes sir, oo. So ngayon ang itatanim ni sir ngayon is na 322, di ba sir? Oo, 322 tatanim ni sir ngayon at September or October maani na siya. So babalikan natin siya dahil mula pagbababad sa punla hanggang lipat tanim
sa pagbubuntis hanggang sa 25 days bago anihin gagamitin ni sir. So yun, maraming salamat sa inyo mga ka-solid farmers natin dyan. At have a good day. God bless sa ating lahat. Thank you.